What's up guys? At narito na naman tayo ngayon, panibagong video, panibagong kaalaman na naman ang ituturo ko sa inyo. Paano nga ba palakasin ang data connection natin? Gamit lamang ang settings sa ating cellphone, VPN. At kung bago ka pa lamang sa YouTube ko, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell. At yun, pisahan na natin. Let's go! 1, 2, 3, come on! Come on! Come on! At yun nga, nandito na tayo sa settings. Pumunta tayo sa connection and mobile network. At hanapin ang access point. Then hanapin natin dito yung server. At gagawa tayo ngayon ng panibagong server. Click add. At gawa tayo ng pangalan. Kahit anong gusto nyong pangalan na ilagay. Ayan. APN. Lagay nyo 5G internet. Yan. Then sunod, username. Yan. Lagay nyo www.google.com. Sunod, APN type. At authentication type. Click PAP. Then, barrier. Click natin ang LTA para mas malakas ang ating connection. Ayan. So, okay na siya. So, ngayon, tignan nyo yung mga inedit natin, yung mga ginawa natin para masundan ninyo. Authentication type and bearer. So yan, nasundan nyo guys. At ngayon testingin natin kung gaano ba siya kabilis. Ayan. Test. So yan, kung nakikita nyo, pumapalo siya ng 1 Mbps per seconds sa download niya. 1.16. Then sa upload niya ay 3.8 Mbps per seconds. So guys, ganyan siya kabilis. Kita nyo naman Ayan. Legit na legit to mga sir. Then testingin naman natin yung original na server o VPN ng Smart. Kung ano mas mabilis. Okay, Smart Internet. Yan yung original na VPN ng Smart TNT. Yan, kung nakikita nyo, malagay na sa Smart. Then ngayon, itetest natin siya kung ano ba mas mabilis. Okay. So yan guys, kita nyo. Hindi man lang siya pumapalo ng 1 Mbps. Ayan. Kita nyo kung gaano kahina. Kung gaano kabagal. 0.51 lang. Tingnan natin sa upload.
Ayan, kita nyo naman. 0.40. So, kita nyo yung difference. Napakalaki ng diferensya niya, di ba guys? Oh, napaka bagal ng connection. Kaya legit na legit to, sir, mga. Ayan, kitang-kita nyo kung gaano kabagal. 0.51. Napakababa. So, yun. 1, 2, 3, come on!